Hello guys, magre-repair tayo ngayon ng roll up. Ito, sira. Mahirap ibaba, mahirap itaas. Hindi nga na nila na ibababa to eh. Ganyan na lang yan. Bali, ang gagawin natin, ito, sira ang bearing. Gagawin ko dyan, yung nasa gitna ipapalit ko sa gilid. Kasi okay lang sa gitna, i-welding ko na lang yung pinaka-bearing niya, sira na yan. Bali, alali lang naman yan sa gitna. Ayan. Ayan na. Binaklas ko na lahat. Bali, ito muna gagawin ko. Itong bottom. Ito yung sirang bottom. Yung pangalawang dibs, yun ang gagamitin ko. Ayan. Ayan. Puputulin ko yan. Gagawin kong bottom. Malayo kasi ang bilihan na ito, kaya remedyo na lang. Ayan. Remedyo na lang yung ginawa ko rito. Magtatagal naman daw. Ayan, bali tapos na, ikakabit na namin. Ayan yung bearing. Nasa gitna yung sira. Bali yun na lang ginawa kong alalay. Ayan. Patapos na rin mamaya yan. Bali, inumpisahan ko to mga 10:30 ng umaga. Medyo tanghali na. Ang pagkabit na ito, kada 4 na dahon, isang ikot. Yung mga iba kasi, nilalagay nila lahat sa kanila iniikot. Mabigat yun, mahirap. Tinatansya-tansya na lang. Dito step by step ito. Ganyan talagang paggawa ng roll up. Bali 4 lang na dahon, isang ikot. Ayan. Magaan lang yan. Ikot-ikutin. Kailangan 2. Hindi kaya ng isa, mahaba eh. Bali 4 meters yan. Ayan. Bali 4 na dahon lang yan. Pasok. Sabay ikot. Ganun lang yan. Depende sa haba, sa height, sa ikot. Pero yan, ginawa ko about 4 na dahon, isang ikot. Ayan. Pang mabilisan lang to. Repair lang naman to eh, repair. Hindi naman nag-decide yung may-ari na bibili na lang ng bearing, pero remedyo naman, pwede naman eh. Buti na lang hindi spring na sira, pero malapit na rin masira spring na ito, nakita ko eh. Ayan. Pang 2 salpak na lang yan. Ayan na, tapos na. Okay na. Yun na binaka rito eh. Mga alas 6. Ayan o. Okay na siya. Medyo magaan naman o. Siyempre mahaba. Isang bagsakan. Kaya naman yan o. At buksan ng babae yan. Kaya yan. O. Ayos na. Bali, linagyan ko yan mga sa bata ng extrude para matibay.